Hello guys, welcome back again to my channel. So ngayon guys is may isi-share na naman tayong update na naman para sa GTM download natin. Okay guys, so bago natin simulan na, kung bago ka pa lang sa ating channel, mag-subscribe ka na. Pag-click na rin yung notification bell para always updated ka sa mga ilalabas nating video. Okay guys, so mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Matt Embido, shoutout kay Razul Romanda, shoutout kay Quentin Yellow, shoutout kay John Kyle Bantayan, shoutout kay Geoffrey Amita. Shoutout din kay CDD Christian, shoutout kay Ilocosur, shoutout kay Michael Abundabar, shoutout kay Rapi, Anul Hasim, and shoutout kay Marvin Alejo or Alejo. Okay guys, so sa mga gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa mismong video natin, no? Para ma-shoutout natin kayo sa next video. Okay guys, so mabilis ang video lang gagawin natin ngayon guys, okay? So, update lang tayo dito guys para sa Shield Tunnel VPN natin, okay? So, ito guys, yung Shield Tunnel VPN, no? So, sa mga wala pang ganito guys, ilalagay ko na lang yung link sa description below. Paki-download nyo na lang yun, okay? Para tapos i-install nyo, okay? Okay guys, so papakita ko lang muna guys. As you can see here is connected na ako sa packet wifi ko. Okay guys, so connected na ako guys na walang load. Nilagyan ko lang ng load SIM card, okay? So, connected na ako guys. Papakita ko lang muna, mag-YouTube tayo, no? Papakita ko kung may load tayo o wala, or may promo tayo. So, ayan siya guys. As you can see here, wala tayong load, no? Wala tayong promo, wala tayong any balance, okay? Sa ating packet wifi SIM. Ayan siya. So, nag-i-stack tayo sa loading kasi nga wala tayong internet guys, okay? So, legit na legit yung proof natin guys, no? Na wala tayong load or wala tayong promo. Okay, ganyan lang guys. Walang katapusan, walang internet. Okay guys, so wala talagang internet guys, no? So legit na legit yung proof natin na wala akong load. Okay guys, so back na natin yan. Okay guys, so kapag na-install, install nyo lang to guys, okay? So ilalagay ko yung link sa description below. So kapag na-install nyo na, is open nyo lang guys. Para sa config pala guys is, download nyo na lang. Ilalagay ko din sa link yung configuration natin, no? Para magamit nyo, okay? So download nyo na lang yun guys. Ilalagay ko lang dyan sa link mismo sa description natin, okay? Okay guys, so sa mga baguhan is panoorin nyo, no? At panoorin nyo yung setup natin sa VPN na to para gumana yung internet natin, okay? So punta lang kayo dito guys sa ito sa parang SD card logo. Tapos tap nyo lang yung import configuration. And then mahanap yan guys sa mga download files ninyo, okay? So, hanapin nyo lang guys yung config na dinownload nyo na. Okay. Tapos, nandyan lang yan sa mga download files ninyo. Okay. So, in my case, nandito sa Shield Tunnel ko. Ayan siya guys. So, fast no load Globe TM. Good for 30 days. Okay. 1 month to guys. Okay. So, sa mga nagtatanong ilang days to. So, 1 month to guys. Okay. So, tap lang natin yan. Okay guys, so nandito na tayo, no? Naka-imported na yung natin, yung config natin. So mababasa mo yan guys, yung nakalagay dito sa baba, no? So note, pag di ka naka-connect, pag airplane mode lang, okay? So airplane mode ka lang, no? Pag hindi ka naka-connect. Ayan, nandito na rin yung channel link natin guys. Kung bago ka pa lang, no? Mag-subscribe ka na dyan para updated ka sa mga VPN updates natin, okay? So dito guys, nandito na rin yung mga information, no? Pag-ibasa na lang. Okay guys, so after nyo guys ma-import guys is make sure guys na huwag nyo na i-on yung ito auto-reconnect or ito yung reconnect. Ayan siya, huwag nyo na i-check yan guys, okay? Kasi otherwise hindi yan magre-reconnect na. So hayaan nyo lang, ganyan lang guys, okay na yan. Okay, make sure guys huwag nyo na i-on yung reconnect kasi hindi yan magre-reconnect mag-isa, okay? So ganyan lang dapat. Connect lang natin yan. So punta tayo sa log, try natin tignan. Ayan siya guys, so as you can see, connected na tayo, no? Mabilis siya mag-connect. Okay? So, kapag hindi ka naka-connect is mag-airplane mode ka lang guys, okay? Hanggang maka-connect. Okay guys, so connected na tayo, no? So, tayo natin sa YouTube kung gumana. Ayun, as you can see here guys, is isang top up lang natin, no? So, gumana yung config natin at yung internet na ginamit nating VPN, okay? So, wait lang natin guys. So yun guys, na 100% working at malakas yung ginawa natin config. So tayo natin ng mga dito, ito tayo natin to. Yun, isang top up lang natin guys, no? Playing agad siya, okay? So meaning malakas yung ginawa natin configuration and
private server natin yan guys, okay? Kaya malakas yung mga hatak ng internet config natin, okay? Ayan siya guys. So, private server yung ginamit ko dito guys, okay? So, nag-auto-reconnect to siya guys, mag-isa, kaya hayaan nyo na lang, okay guys? So, yun guys, no, malakas yung ginawa natin configuration, ayan siya. So, try natin, i-ano, at nag-auto-reconnect na to siya guys. As you can see here, goods na goods yung ano natin, no? Yung free internet natin, no? Sa YouTube, using this shield tunnel and our configuration, okay? So, paki-download nyo na lang guys, para ma-download ninyo, no? So, try natin ng mga ibang video dito. Okay guys, so try natin guys. So, kapag ganyan guys, hayaan nyo lang kasi maglo-loading na mag-isa. Ito, try natin to guys. So, as you can see here is, isang top up lang natin, no? Lumabas siya agad. So, meaning guys, malakas yung ginawa natin configuration, okay? So, one tap connected tayo agad guys. And malakas yung hatak. Nakikita nyo naman guys yung color puti dito, no? Sa playing. Playing na playing talaga siya, no? Ayan siya guys. So, 100% working na working guys. Ayan, as you can see. Na legit guys, no? Malakas yung internet natin. Ayan siya guys. So, good for YouTube to. Good for Facebook, good for Play Store kung gusto nyo mag-download ng mga application, good for surfing, okay? So, kung may isa-search kayo sa mga assignments ninyo na wala kayong pang-load, ganun, pwede nyo ito gagamitin, okay? Pwede nyo ito magamit. So, disclaimer lang, no? Hindi siya pwede sa, sa gaming at hindi rin siya pwede sa smart TNT Sun, okay? Sa mga nagtatanong kung merong smart, kung meron para sa smart TNT Sun, wala po. Wala pang tricks na free internet dyan sa mga network na yan, okay? So, good for group TM lang po to, okay guys? So, 100% guys, working na working. So, sana nakatulong tong video na to sa inyo guys, no? I hope na sana nakatulong tong video na to. And, pasensya na kung late tayo naka-upload kasi nga, busy ako ngayon guys, no? So, pasensya na guys. So, I hope sana nakatulong tong sa inyo guys. And, salamat sa mga solid na subscriber natin dyan na always nag-aabang sa ating video. At, pag-share na rin guys yung channel natin guys para marami pa tayong matulungan, okay guys? So mag-comment na po sa baba kung may mga concern kayo guys or kung may mga tanong kayo, okay? So sasagutin natin yan, okay guys? So hanggang dito na lang guys, peace out!